E Hello mga best, welcome back again sa ating channel sa inyong mga bago dyan. Nice to meet you and welcome sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong patuloy na nanood at nag-share mga na ideas and comments. Shoutout sa inyong lahat sa mga bago. Welcome and nice to meet you. Si Sally pala, by the way, may factor. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, plus don't forget to subscribe our channel mga best and Please don't hesitate to share our videos para mas marami tayong mabigyan ng mga ideas na ganito. Ganong factor. Si Shoutout and maraming salamat sa inyong mga best. Sana na sa healthy, happy, and safe life kayong lahat. We thank God for everything and we ask forgiveness at magkasalanan and we pray. Na sana ibalik na ni Lord sa normal ang buong mundo. In Jesus' name, Amen. Shoutout sa inyong lahat mga best. May ganong factor talaga. So today's video pala, pag-usapan natin yung mga mga signs na talagang seryoso at mahal na mahal ka ng ka-LDR mo ba? So, may ganyang factor talaga. Kasi marami talagang nagtatanong dyan, ano ba yan? Kahit sabihin natin kasi na parang okay na yung AFAM mo, minsan maramdaman natin, seryoso kaya to? Uh, mahal kaya niya ako at ako lang kaya ang mahal niya. May ganyang factor. So, normal nga naman yan na maisip natin yan. Kasi yung si AFAM mo kausap, no? Ay hanggang kausap mo pa yan, best, at hindi ka pa pinakasalan yan, hindi mo pa pag-aari yan, best. So, bibigyan kita ng mga signs na AFAM ay mahal na mahal ka dyan. So, number one, yung AFAM kasi, Pagmahal kanya ka niya, seryoso yan. Laging may time best. Kahit uh, kung no, no matter how busy he is in his life, talagang merong time yan sa'yo. Bakit? Kasi ikaw yung importante sa buhay niya. At nai-inspired yan sa'yo at naging masaya siya ng dahil sa'yo. So, si Afaw naman na seryoso sa'yo, laging may paraan. Hindi yung puro dahilan-dahilan. So, makipag-video call yan sa'yo, best. At uh, unang-una yung mga Afaw na seryoso sa inyo, ay eh, talagang talagang kikilalan, kikilalanin kanyan. Ano yan tayo? Based on experience? based on experience. So, sige, mo na seryoso sa'yo. Excited yan na makita ka. So, for example, nag-meet kayo sa dating site. ah uh, hahanap yan siya ng ibang ways na mag-usap kayo privately. Kasi hindi naman pwedeng sa dating site kayo lagi mag-usap kung about sa future na. So, alam ba, pupunta kayo ng Skype, Yahoo Messenger. Yahoo Messenger. Yung time namin is Yahoo Messenger at saka sa Skype. Pero ngayon, sa Facebook na kayo direso dyan, or kung saan kayo, WhatsApp, or ano, yung time namin, wala pang WhatsApp yun. So, either sa Facebook Messenger kayo mag-usap, o sa ibang paraan na makapag-usap kayo privately. At higit sa lahat, mag-video call kayo. Si Appa mo, kahit gaano ka busy yan, hahanap ng paraan niya na mag-video kayo. Kasi gusto kanyang makita. Na-inspired yan. At minsan, hindi na nga niya hindi na nga niya ginagawa yung, alam mo, kung day off niya or nasa bahay siya. Halos hindi na niya ginagawa yung gawain niya kasi nakatutok yan sa iyo Seryoso yan sa'yo. At uh, yan. Masaya yan. kausap ka. Kung may problema ka, nandiyan yan, na supportahan ka, bigyan ka ng ideas. Uh, sooner or later, magbigay ng financial support kahit hindi mo siya hingin ng ganyan. kusa na yan siya, Mag, magsumbong ka sa kanya. Eh, Siyempre, kung ikaw naman na ma-feel mo yun, si apaw na seryoso sa'yo, feel mo talaga na hindi ka ibang tao sa kanya. Feel mo, maramdaman mo na hindi ka na nag-iisa meron kang karamay, meron kang masumbungan, uh, na feel mo talaga na meron nang nagmamay-ari sa iyo. 'Yun yung maramdaman mo, best. Pag feeling mo yung afa may seryoso talaga ganyan yung yung maramdaman mo. Kumbaga, feel mo na kahit sa magpunta yan siya, bahala kasi alam mo kasi na mahal mahal ka niya. So magkaroon ka ng tiwala kasi makikita mo kasi yung time and effort niya sa iyo. Parang na yung buhay niya umiikot na sa iyo. Malalaman mo yan, mafi-feel mo yan sa ginagawa niya kahit busy, laging may time sa'yo. Uh, humahanap ng paraan na mag-video call kayo. Kinukumusta ka at gumagawa ng mga bagay na ma-surprise ka. Minsan, nagpadala yan ng mga pera na hindi mo naman hiningi. Nagpadala ng surprise sa'yo, ganong factor. So, kung anong ginagawa mo sa buhay mo, sinusuportahan ka. When, uh, for example, may birthday ka or family mo, may kailangan ng support. So, nagsusuporta yan siya na hindi mo ng hingiin. At uh, kung baga mo talaga na si Afa mo ay talagang seryoso sa'yo. Parang feeling mo na wala ka ng kawalan. Parang si Afa mo talagang... Kasi pag afam kasi best, pag na-feel nila na ikaw na yon yung time and effort nila, yung attention niya nila, yung lahat ng alam nilang kaya nilang gawin, mapatunayan na mahal ka niya, is ibibigayin best. Hindi yan magdadalawang magdadala isip. sa so, lagi sa nandyan sa'yo best. Minsan kahit na uh, pagalitan mo, minsan yan, nandyan pa rin yan. Pero wag naman yung wag kang mag advice ko lang wag kang maging masungit best kasi kahit gaano ka seryoso ng fam pag nakita nila ay magugali pala to eh minsan aatras yan so minsan lumalabas yung pagiging masungit natin pero ilugar natin yon kasi yung afam, kahit uh, feeling nila mahal na mahal kanila pag minsan lumalabas yung anyo mo at ramdam nila na tuloy-tuloy ka sa anyo mo so ugali mo na hindi nila gusto ay eh, dahan-dahan din yang mawala yung ramdam nila best kasi the feeling is mutual maiisip nila na oy hindi lang naman ikaw ang nag -iisa. so pag nakahanap kayo ng afana, feeling nyo talagang nagtataglay ng pagmamahal na hanap nyo o pagmamahal na nakikita nyo sa kanya lang at hindi sa iba. Ingatan nyo yan bes, minsan ang darating sa buhay ang ganyan. Suwerte kayo pag nakatagpo kayo ng ganyan. Sa mga hindi pa nakatagpo, tuloy-tuloy ang paghanap best. Normal lang yan. Ako nga, tagal kong natagpon si Mr. Ko. Marami ako mga pagsubok. Lahat, kung baga mo yung pagsubok naranasan nyo ngayon, dyan ako galing. Bago ko natagpon si Mr. Ko. So, kung baga mo, halos 10 years ata bago kami nag-meet. So, kung na 6 months lang kayo dyan, 1 year, 2 years, 3 years, gano'n, wala yan best baka hindi pa talaga right time. Ganun naman talaga 'yon. Pag hindi pa right time, hindi yan darating. Kahit tutuhan, ganun pa tutuhan talaga tayo. Kahit anong gagawin mo best, kahit magpaputi ka pa diyan, kahit mag anong gagawin mo diyan sa katawan mo, magpa ka pa, baguhin mo 'yung ilong mo, anong gagawin mo sa buhay mo, makahanap ka lang ng afam. Pag hindi pa talaga perfect time, hindi yan darating best kahit uh, mo, no, kahit hindi ka nagsusuklay ginagawa mo dyan, pag darating yan, darating talaga yan ba? So, be patient and uh, relax ka lang. Enjoy what you wanna do in your life habang single ka pa ngayon or habang hindi mo pa natagpuan si Afam. Kasi once natagpuan mo yan si Afam, syempre, your life will be focusing on him. Pero si Afam naman mostly, pag mahal na mahal ka niyan, anong ginagawa mo, susuportahan ka niyan. Ganun yun ba At ma-feel mo talaga na kahit saan siya magpunta, okay lang sa'yo. Kasi alam mo mapagkatiwalaan siya. Alam mong mahal ka niya. So, si Afam naman, at uh, kung feeling mo mahal mahal ka ni Afam, hindi ka magkaroon ng isip na, ano ka yung ginagawa nito? Mukhang hindi pa nag-chat sa atin yun eh. Mag-isip mag ka na ganun. Pag medyo tagalan ng na chat, best, baka busy, busy yun sa kahit kayod best. <laughs> Mahanap ng pera yun, nagtatrabaho yun. Kasi dito, puro bayarin, puro ganito. Lalo na pag ang Afam niyo, best, ay talagang sa kanya lahat. Kung baga, minsan yung ibang Afam dito, halos hindi na natutulog. Umuwi ang bahay, siyempre gagawin nila yung mga gawain nila matulog ng saglit, gigising na naman, trabaho na naman, ganun ang life nila. At dapat naintindihan nyo yun. So, ang afam nyo, supportahan nyo yun best. Kasi yung life nila is support very stressful. Kailangan nila ng taong marunong umunawa sa sitwasyon nila at supportahan nyo yun best. Kasi yung life nila is very stressful life. Hindi naman lahat, pero mostly ganun best pagdating sa bahay sa kanila pa lahat tapos matulog yan tapos yung iba depende sa klase ng trabaho ng afam ninyo kung ang afam ninyo ay nagtatrabaho pa lalo na no pag medyo bata-bata pa dyan depende sa klase ng trabaho kaya alamin niyo kung ano ang trabaho niya kasi kung trabaho niya isang truck driver yan gigising niya alas 2 o'clock in the morning alis niya ng 2.30 or 3 o'clock so ang tulog niyan kunti lang so sobrang pagod yan sa trabaho pagdating sa bahay sa kan sa kanya pa eh, syempre, wala pa siyang asawa. So, sa kanya lahat yon At uh, ang dami pa niyang iniisip. Ang daming bayarin. Dito, dito. Bibili pa siya ng ganito. Ganon. Tapos, nandyan, nandyan, ka pa. Nag-iisip pa yan siya sa'yo. So, make sure na intindihan mo yung afam mo. Make sure na supportahan mo yung afam mo. Make sure to make him happy. To make to make him smile. At uh, syempre, tanungin mo, ba? how is he going? Kumbaga, kailangan nila ng taong gano'n. Yung concern sa kanila, yung ma nila na importante sila. Kasi minsan, naisip nila parang wala na silang silbi, parang wala na silang pag-asa. Kaya, natuto silang sumali sa mga dating site, umaasa na sana makahanap sila ng babaeng ganun, naintindihan sila. Kasi yung life nila is very stressful, best Ang daming bayarin, ang daming ganito-ganito. So, kaya minsan yung ibang afa, mainitin yung ulo, Bess. Bakit? Kasi puro stress yung life nila lalo na pag uh, yung afam ay medyo seryoso sa buhay, hindi masya hindi palangiti, ganun. So kailangan nila ng tao matutong uh, matutong, matutong pangitiin sila, ganun factor. So, si yung mga afam na minsan na mainit na ulo, intindihin niyo bes ba kung bakit. At uh, ang ang afam niya naman, pag mahal na mahal kayo niyan, kahit masungit 'yan, matutong mag-adjust 'yan. Dahil ayaw nilang masaktan ka. At hingit sa lahat, ayaw nilang mawala ka. Kaya yung mga afam niyo pag ma al alam nyo mahal na mahal kayo, kasi lagi may time yan, best. At lagi nakangiti. Kahit sa kabila ng stressful yung life nila, nakangiti yan. At ikaw ang laging inisip yan, may future plan yan sa'yo. Excited yan na mamit ka. Excited yan na mapuntahan ka kung saan kang lupalop dito sa buong mundo. Excited yan na mamit ang family mo. Excited yan sa lahat ng gagawin mo sa buhay, sinusuportahan ka niya. At uh, nandyan yan palagi sa iyo. Kahit minsan hindi mapera yung afam nyo, gumagawa ng paraan niya na kahit pa paano, makasupport yan financially. Kasi alam niya, isa, isa yan sa paraan para mas maipalapit nila yung sarili nila sa inyo. Na ma nila na kahit pa paano may nagawa sila sa inyo. At higit sa lahat, para ma at home sila sa inyo best. So, sa afam niya nalaging laging sa kahit sa kabila ng stressful life. At uh, Yon. tanongin nyo talaga anong ginagawa niya, kumusta siya, kumakain na ba siya, kailangan nila yung taong ganun, yung babaeng concern. At huwag nyo silang i-stress best, yung kumagatanongin nyo, ganito, tanong, kung meron kayong gustong tanong, isipin nyo na mabuti at buhoin yung tanong, para isang tanong lang yan, isang sagot. Kasi sa afam best, lalo pag-stress po yung afam niyo. pabalik-balik yung tanong ninyo dyan, mainis yan best kahit gaano pa kayo kamahal niyan, matuto yung mag, uh, kumbaga yung naramdaman nila parang mabawasan yon At kung lagi niyong ginagawa yung mga bagay na hindi sila natutuwa, ay eh, syempre mawawala yung gusto nila sa iyo. Kasi ang hanap nila man yung babaeng nakakaunawa sa kanila. So, tandaan niya nyo, ang signs ng isang lalaking mahal na mahal kayo, ay yung taong laging may time sa inyo. May isang salita best. Kung ano yung sinasabi, ginagawa. Hindi yung putak ng putak, walang ni isang nagawa. At most of the time, yung mga Afo naman, pinapakita sa gawa nila. Yung mga ganong factor. Yung mga support nila, pinapakita nila na importante ka, yung ganito, yung mga effort nila, yung time and effort nila na nakatutok sa'yo. Na kung mayroon kayong kunting misunderstanding, eh talagang hinahanapan ng paraan para maayos ka agad. At laging nagpapakita yan ng, kung mga pinapakita nila mahal ka, importante ka na laging nagpapakita sa iyo na ganito, ganito ang ginagawa ko. Kumusta ka na diyan? Kino kumusta ka diyan? Magme-message sa iyo, magcha-chat sa'yo, mag-video call sa'yo, kung kailan kayo bi kail kailan ka kailan Kasi ang time ko noon kami ng mister Ko is uh, may pasok din ako. Daytime sa atin, nighttime dito. Nighttime dito, daytime sa atin. Pero yung sa Mr. Ko naman, yung yung schedule ko is minsan panggabi kasi nga sa video ako, video BPO ako dati. So yung time ko is minsan pang gabi yun at si Mr. ko ay araw sa kanila at alam niya kung kailan yung break time to. So kahit may trabaho yung Mr. ko, minsan mahanap ng paraan niya para tawagan ako kasi alam niya yung break time ko. So ganong factor, hahanap ng paraan yung mga Afam New Best. At mafeel niyo talaga niya hindi na kayo nag-iisa kasi nandyan siya. So at mafeel niyo na thank you Lord kasi nandyan siya. Wala na kasi kayong, parang wala na kayong masyadong question mark. Wala na, wala na talagang question mark. Kasi nagtataglay na siya ng gusto nyo at higit pa doon. Minsan higit pa doon eh. Kasi minsan hindi niyo iniisip na gawin niya to, tapos ginagawa niya. So, may concern talaga yan. So, sa mga afam niyo naman na pensionado na, mag-feel niyo naman yan. Kasi laging may time and effort yan. At uh, yung mga afam na seryoso best, talaga makipag video call yan. At ma-feel mo talaga na special ka dahil laging may time yan best. Hindi yung lagi ka may question mark. Hindi mo kailangan mag-question mark. Kasi si mga, sa si afam na seryoso, sila na yung magsasabi best. At kung meron ka mang gustong itanong, itanong mo kagad kasi masaya din niyang sagutin best. Yan yung mga afam na nagmamahal sa inyo. Hindi yung afam na pag may tinatanong ko, hala, nagagalit na te, ganun factor. Kunting bagay, nagagalit na, mainitin ang ulo. May hirap yan. Ganun factor. Kasi pag mainitin ang ulo, tapos hindi niya kayang mag-adjust. Ibig sabihin, hindi ka importante dyan. Kasi hindi niya, mag, hindi niya kayang mag-adjust. So, bahala ka dyan. Kung masaktan ka, bes, walang pake. Yung mga afam na hindi seryoso, ganun yun kunting bagay lang, minit yung ulo. Humahanap ng paraan para mag-away kayo. <laughs> Sa mga afam naman na seryoso, kabaliktaran doon. Talagang humahanap ng paraan para laging okay kayong dalawa. So, So, mamili kayo dyan. Ano bang gusto niyo Yung afam na concern sa'yo? Mahal kayo? O yung afam na walang pake sa naramdaman ninyo? Yung afam na dami yung iniisip. Ang dami niyong stressful na nga yung life. Dagdagan pa. Si afam na seryoso ay dagdag happiness in life. kumbaga dagdag inspiration. kumbaga maging makulay ang buhay mo. Kasi mafeel mo na may taong nagmamahal sa'yo hindi man kayo malapit, pero ma-feel na malapit lang kayo ng dahil sa con continuous communication. Importante yung communication best. Time and effort, importante yun. At kailangan kayong dalawa ang gagalaw. Hindi yung isa lang. Yung relasyon, lalo na pang LDR yan. Pag isa lang yung gumagawa ng paraan, isa lang yung may aksyon, ay eh, malabo yan best. Dapat kayong dalawa yan. dapat kayong dalawa na mag-share ng time and effort and uh, para continue yung communication ninyo at gagawa kayo ng paraan para one day mag kayo. Sa panahon ngayon, pandemic pa. So, mahirap mag maging totoo na magkita kayo kasi marami pang bawal best. Pero darating din yan. Tandaan nyo, lahat ng ginagawa nyo ngayon, worth it yan. One day na magkita kayo at magkasama na kayo. So, good luck sa inyong lahat mga best. At marami pa. Basta kayo mismo sa sarili nyo, ma-feel nyo yan. Hindi, hindi na kayo mag-isip ng hindi maganda. Wala kayong duda. Wala kayong inisip na ganyan. Kasi alam nyo nandyan si Afa. Ma-feel nyo yan. Importante kayo. At kung minsan, nag-iisip kayo ng, tandaan nyo sa mga afam, ayaw nilang pabalik-balik na uh, usapan. Tanong mo dati, na tanong mo na, ulitin mo, wag nyo ganun best. Kasi ayaw nila ng ganun, na naiinis yun sila, na-stress yun sila. Kung hindi man nila kayang sabihin sa iyo ng personal, pag nag-iisa yan, mag iisip yan. So, kung meron ka namang gustong planong gawin sa buhay, gusto mo mangyari, sabihin mo sa afam mo. Kasi pag nag-isa yan, mag iisip yan. Tapos mag, uh, pag nag-usap kayo, mag, ano yan, magbanggitin, Ah, yung palang nasabi mo, ganun, yung palang gusto mo ay eh, ganito pala, what if ganitong gawin natin so magkaroon siya ng idea So, kung meron kayong mga naisip ngayon, i-share nyo yan sa afam nyo. Kung meron kayong gusto mangyari, ganito ang gusto kong mangyari, ganito, what if, what if, yung mga ganyan, what if, what if, i-share nyo yan sa afam nyo para masagot nyo yan at mabuo yung what if niyo masagot yan. So, kayong dalawa mag-usap kayo, magplano kayo. Kasi sa mga seryosong afam, nung una pa lang ay kilalanin ka niyan. Hang hanggat ma nila na it's time to tell the truth na gusto ka nila, interesado sila at gusto kanya makasama habang buhay, at excited niya na mamit ka in person at higit sa lahat hindi yan magtatagal na mag-isip o mag para mapakasalan ka. Ganun yun ba Mapakasalan ka kasi nasa, kay, nasa sayo na yung hinahanap nila. So, kung ikaw naman ay nakatagpo ng afam na talagang ganyan sa'yo, swerte mo best. Kaya huwag mo nang pakawalan yan. At uh, huwag na kayo masyadong mapili sa mga afam. Kung afam na meron kayo is uh, nagtataglay ng pagmamahal na hindi ninyo nahanap sa iba. Yan na yung piliin nyo ba? So, huwag na kayong mag-inerte. Okay. Ano ba yan? Foreigner yun. Hirap-hirap ng mga foreigner na yan. Ano ba yan? Foreigner. Ano ba yan? buta uh, butas ng bulsa. <laughs> Maraming foreigner ba na mas mahirap pa sa atin. So, at least, foreigner yan. Nasa ibang bansa yan. Kung dalhin ka sa country nila at makapagtrabaho ka, lahat ng gusto mo ay matutupad mo. Tandaan mo yan. So, good luck sa inyong lahat mga best. Take care and stay safe. God bless.